Years Madayon mga kabingka, and for today's video mga kabingka, natakaroon rin sa May Rojas Avenue ng Dakbayan sa Durian mga kabingka. So natay atuon mga kabingka, isa ka restaurant mga kabingka, dream bandaha mga kabingka. So dili na ta magpatumpik-tumpik kay nakikrave ko ani nga pagkaon mga kabingka. Tara, food trip tayo, let's go. So karon mga kabingka, natakaroon diri sa bilangon mga kabingka. So kung masaksihan o matilawan ang ilang gusto ko i-read mga kabingka. So karon mga kabingka, sirado pa no, wala pa tao pinakamundo mga kabingka. So inya mga kabingka, i-active mo yung mga kabingka. So maka-open na to sa akong gusto nga pagkaon sa Ito na tayo ulit. Ang tayo na kami.
Senior remix ng London natin na okay. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.